And good morning po mga kasambahay, 7 a.m. on a Sunday morning. Time once again for your favorite health and medical program. This is Doctors on TV. My name is Dr. J.M. Ko. I'm an internist and an endocrinologist. And joining me this morning, integrative specialist Dr. Lady Ruby Tagulao. Good morning, Dr. J.M. Good morning, Doc Lady. Nice to see you again on a beautiful, very early Sunday morning. Yes. You're looking good today. Ikaw din. Magandang umaga mga kasambahay, lalong-lalo na sa mga nanonood dyan sa Zambales at lalo pati yung mga nasa ibang bansa. Magandang umaga po sa inyong lahat at andito naman po tayo sa magandang episode, no? Very much. And not just good episode, a very beautiful hospital here in Quezon City. Currently, we are here at the De Los Santos Medical Center. Truly advanced ang technology, malinis ang facilities, world-class ang De Los Santos Medical Center. Ang topic natin this morning, mga kasambahay, we shall be talking about uterine fibroids or Myoma uteri. Panoorin muna natin ang video na ito. Batay sa mga pag-aaral, tinatayang isa sa bawat 4 na kababaihan ang nagkakaroon ng bukol sa matris, minsan sa kanilang buong buhay. Ngunit karamihan ay walang dinaramdam na sintomas. Yung myoma, very common. Actually, it is the most common benign tumor of the female genital tract. Ibig sabihin, ang babae, napalaki ng porsyento na siya ay magkaroon ng myoma. Most often, ito lumalabas sa mga babae during reproductive age. Yung mga panahon na nagre-regla na siya, na pwede na siya manganak, doon lumalabas. Ibig sabihin, maraming babae ang may myoma talaga, although hindi lahat may simptomas, kaya hindi na-operahan. Gaya na lamang ng 48 anyos na may bahay mula Antipolo, Rizal. Ilang taon na palang may tumutubong bukol sa loob ng kanyang matris, subalit hindi niya ito namamalayan. Bigla lang nang sumakit. Sobrang sakit na sinugod na ako sa ospital, doon malapit sa amin, sa Antipolo. Yun, nalaman ng in-ultrasound ako, meron akong cyst, tapos may myoma na kailangan na talaga operahan. Ang uterine fibroids o myoma ay karaniwang non-cancerous growths. Subalit, maaring magdulot ng mga sintomas depende sa laki at lokasyon. Matapos ang masusing pagsusuri sa kaso ni Aling Josephine, isinailalim sa total abdominal hysterectomy procedure sa tulong ng De Los Santos Medical Center. Alamin natin ngayong umaga ang kabuuang detalye ng kaso at ang epektibong paraan upang maiwasan at malunasan ang uterine fibroids o myoma. Kasama ang mga doctors on TV. At yan po mga kasambahay, ang topic natin for today, uterine fibroids or Myoma uteri. Napakahalaga para sa mga kababaihan. Of course, to help us understand this topic, joining us today, an obstetrician gynecologist from De Los Santos Medical Center. He is also a reproductive endocrinology and infertility expert, Dr. Zedrix Galito. Good morning. Good morning, Doc. Good morning. Thank you for joining us on this early Sunday morning. Good morning. Very early. And also mga kasambahay, kasama po natin ang ating pasyente today, si Ma'am Josephine Gilaran from Rizal. Good morning. Magandang umaga po, Ms. Joy. And si Ma'am Joy naman nagkonsulta dahil sa isang problem. Ano bang naramdaman niyo po, Ma'am Joy? Ang September 21, nag-start yung pain, doc. Tapos yun, pina-check up ko. After sabi UTI. Tapos ng 26 yun na. Ang sakit, grabe. Saan niyo ho ba naramdaman yung sakit? Sa left. Okay. Ang sakit siya. Tapos yun, na-confine ako. Doon nakita, nag-CT scan o ultrasound, doon nakita na may myoma. Biglaan po yung sakit na naramdaman Bigla, niyo? Dok. Ang sakit. Kasama ba siya sa pag-ihi or may ibang sintomas ba? Tapos may mga blood na dami. May vaginal discharge, vaginal bleeding din po. Doc, ano ba ang approach natin sa mga patients na may ganyang complaints? Oo, kasi ang una nating malaman, siguraduhin na stable yung pasyente. Sa kanya nang dumating siya sa akin, actually nakita na siya ng ibang doktor nung simula. Minanage na rin yung acute na problems, nagsalin ng dugo, kinorek yung iba mga problema, winork up ng maayos. Nung pagdating sa akin, nirefer na lang for management na nung myoma. Meron din siyang isang cyst kasi sa kaliwang ovaryo niya. So pati yun kasama sa management namin.
Ang una natin ginawa, kinonfirm kung tama ba yung diagnosis, nagpa-audit tayo ng ultrasound, nagpa-check ng blood tests, yung bang cyst na yun, cancerous ba siya or hindi. Chinek din for cervical cancer, so nag-pap smear din tayo. When all the results came back, negative naman lahat, no signs of malignancy, plinano na natin, as soon as possible, once cleared yung patient, nag-proceed na tayo with the surgery. Common ba yung ganitong problems? No? Very. Actually, yung myoma uteri, this is the top most common pelvic mass sa mga babae. So, siya yung pinaka-common na bukol sa mga babae. Sa matres or sa buong katawan, myoma uteri ang number 1 na bukol. Is it a common cause of infertility? Yes, in some patients, the myoma may cause infertility also. So, marami kasing klase ng myoma, depende sa location niya, depende sa size. Iba may mga symptoms, pero 33%, around 33% walang symptoms. Marami pa rin na may simptomas. First time ba nangyari ito sa buong buhay niyo? First time, Doc. Biglaan, Dok. No? Ganito talaga ang presentation na for many years asymptomatic and then suddenly pain and then bleeding. Typically, ang presentation ng myoma, yung iba, dahan-dahan lumalakas yung pagre-regla, humahaba yung iba, 5-7 days lang ang menses, nagiging 2 weeks. Yung iba naman, same ang duration ng menses, pero mas malakas. Ang iba naman, kapag lumalaki na yung myoma, yung matres lumalaki, may nakakapa silang bukol, akala nila puson. Pero yun pala, myoma na yun, matres na lumalaki. So kapag lumaki ang myoma, minsan naiipit niya rin yung daanan ng ihi, daanan ng dumi. So may presentation ka ng urinary retention, hindi makaihi na maayos. Meron ding constipation, hindi makadumi na maayos. And like what you've mentioned, yung iba nagkakaroon ng infertility, nahihirapan sila magbuntis because of the myoma. Ayan mga kasambahay, marami pa po tayong pag-uusapan. Huwag kayong aalis. Panoorin muna natin kung ano nga ba ang mga bago sa mundo ng medisina dito lamang sa Health Update. Patuloy na dumarami ang mga kaso ng mga may human immunodeficiency virus o HIV sa bansa. Mula sa mahigit 6,000 noong 2010, tumaas na ito sa 33,419 sa first quarter ng 2016. At bilang pakikiisa sa World AIDS Day, pinangunahan ni Senator Riza Hontiveros ang isinagawang HIV testing sa Senado. Nais ng senadora na palawakin ang kaalaman ng publiko sa kahalagahan ng HIV at AIDS testing at para matanggal na rin ang takot o hiya sa pagsasailalim sa ganitong uri ng preventive practices. Kaugnay nito, naghain si Senator Hontiveros ng panukalang batas na layong i-repeal ang kasalukuyang Philippine HIV-AIDS Prevention and Control Act of 1998. Layo na rin ang bill na pababain sa 15 mula sa 18 anyos ang edad ng mga kabataan na maaaring sumailalim sa HIV testing kahit walang parental consent. Sana po sa pagpapahalaga natin sa karapatan at kagalingan ng ating mga kabataan ay yung sarili na po nilang desisyon ang kakailanganin at hindi na po dagdag pang requirement ang parental consent. Sa ilalim din nito, ipinapanukala na baguhin ang istruktura ng Philippine National AIDS Council na siyang namamahala sa mga programa ng pamahalaan kontra HIV at AIDS. Inilunsad ng Cancer Coalition Philippines ang isang programa na may temang multidisciplinary approach to the care of cancer. Hinihikayat nito ang gobyerno na mabigyan ng kaukulang atensyong medikal ang mga kababayan nating may sakit na cancer, lalo na ang mga mahihirap. Our direction should be how we can give the Filipinos, most especially those poor Filipinos who have cancer, na saan sila pupunta, saan sila hingi ng tulong. Lalo na yung mga, kasi ngayon, di ba ang gobyerno meron mga tinatawag na programa na sa breast cancer, pero early stage lang ito. Ganon din sa mga leukemia. So, naisana, bakit hindi ba include yung mga patients na merong mga more advanced stage ng cancer na sana masama, palawakin ng PhilHealth coverage nila. Hinimok din ng Cancer Coalition Philippines ang pamahalaan na magkaroon ng sapat na pondo para sa pagpapagamot at sa mga laboratory services para sa early detection ng sakit na cancer.
Formal nang sinimulan ang partnership ng International SOS sa De Los Santos Medical Center. Ito ay upang lalo pang mapalawak ang pagbibigay ng dekalidad na serbisyong pangkalusugan sa ating mga kababayan. The goal of the SOS is really to limit and also to prevent complications as well as to prevent further injury to certain patients. Wherein the De Los Santos Medical Center will be able to provide all of these requests and all of these services. Ang International SOS ang world's leading medical and travel security assistance company. Sa pamamagitan ng De Los Santos Medical Center ay maaaring magkaroon ng emergency assistance sa lahat ng mga pasyente sa pamamagitan ng high standard medical facilities at 24 hours medical assistance. At yan po ang mga kasambahay ang ating health update for the week. Before we proceed with the discussion, we'd like to invite you to join us in our social networking sites. Please like us on facebook.com/doctorsontv, follow us on twitter.com/doctorsontv, email us at doctorsontv@gmail.com, watch us live streaming online, untvweb.com. For your iOS and Android devices, download nyo lang UNTV mobile app. Mga kasambahay, don't change the channel, magbabalik po ang Doctors on TV. At nagbabalik po mga kasambahay ang Doctors on TV. Andito pa rin tayo sa De Los Santos Medical Center in Quezon City. Kasama pa rin natin ang obstetrician gynecologist na si Dr. Galito and our patient na si Miss Joy. So Doc, we're talking about myoma uterine. Yes. Just as for basics, ano nga ba yung myoma at ano yung uterus? Okay. Ang uterus, ito yung commonly tinatawag natin in lay terms, bahay bata, matres. Okay. Ang myoma naman, ito ay bukol or tumor na tumutubo sa loob ng bahay bata o ng matres. So, ang myoma, hindi siya benign siya, hindi siya cancerous. Okay. Benign na bukol siya, pero napaka-common niya. Sobrang daming Pilipina or babae in general na nagkakaroon nito. In some of the studies, 80 to 90% ng babae nagkakaroon. Pero hindi lahat kasi may symptoms, so hindi nila alam na meron sila. Bakit ba nagkakaroon ng ganyan, Doc? Okay, basically, mula nung pinanganak ang babae, nandoon na yun eh. Ang behavior kasi ng myoma, nanggagaling siya sa isang cell ng muscle ng matres, tapos hindi niya alam kung kailan siya dapat mamatay, tumutubo siya, tumutubo. Basically, ang tendency niya is parang cancer. Yung basis ng cancer, ng paglaki ng cancer, ganon. Although, hindi siya cancerous talaga. So, dahan-dahan siya lumalaki, iisa lang ang pinanggalingan niya, pero nananatili siyang benign or hindi cancerous. Alright. May mga risk factors ba, no? Ang myoma is associated siya with high estrogen level. So yung female hormones na estrogen, kapag mataas sa iyo, halimbawa, ang babaeng maagang nagsimulang magregla, ibig sabihin, mas madalas nag-ovulate siya, mas madalas siya exposed to estrogen. Ang babaeng obese or overweight, okay, nagkakaroon kasi ng peripheral conversion, nagpo-produce ng estrogen ng katawan na hindi galing sa ovaryo. Also, yung mga babae na mga gumagamit ng contraception, yung mga estrogen-containing na pills, pwede rin itong mag-trigger sa ibang babae na magkaroon ng paglaki ng myoma nila. Actually, yung mga nagpipills nga, tapos naninigarilyo pa. So, very risk factor. Actually, not just for myoma, but marami pang iba. Oo. Diba? So, Ma'am Joy, sabi ni Sir, pag maaga nagkaregla, at what age ba kayo first nagkaroon ng menstruation? Ho? 11 years po. 11 years old. Is that an early age, no? Typical pa rin yun actually. Pero si Mami, kung titingnan natin, medyo on the heavy side siya, o medyo overweight tayo. So, tapos 49 years old, regularly menstruating. Ibig sabihin, ang tagal-tagal niya na exposed to the high levels of estrogen. This may trigger or stimulate the growth of the myoma. Does it matter how many children she's had? Yes. Most patients who have no children or have just a few number of children, sila yung more prone to development of myoma. Kasi remember, when a woman gets pregnant, tumitigil ang estrogen production yan. Para kang temporarily menopause, ibang hormones naman ang nagpi-play sa katawan mo. Pagka lagi kang buntis, madalas kang buntis, marami kang mga 9 months na off estrogen. So, ibang hormones naman yung gumagana. So, protective yun. Yung mga babaeng hindi nagbuntis or isa lang ang anak, dalawang anak, tuloy-tuloy ang pag-ovulate nila, tuloy-tuloy ang exposure nila to estrogen na stimulate ang myoma.
Para naman nabanggit yung menopause, no? Para sa mga tao na may myoma, tapos umabot sila sa menopausal age, ano nagiging effect nun? Ang myoma, since ang nagtitrigger sa paglaki niya, yung mga hormones ng babae, yung estrogen, also progesterone, kapag siya na-reach niya na ang age ng menopause, bumababa na ang levels ng hormones ng estrogen and progesterone. So, na-expect natin, lumiliit din ang mga myoma. Merong lumiliit, meron naman nagre-retain lang ng size, pero meron din mga ilan na patuloy pa rin lumalaki. So, yung mga babaeng medyo overweight, hindi na nagpo-produce ng estrogen ng ovaryo, pero ang katawan nila, ang taba, doon pa rin nanggagaling ang estrogen, pwede pa rin lumaki. Pero basically, or generally, the rule is, at the age of menopause or beyond that, lumiliit na or nagre-retain na lang yung size ng myoma. So kahit na menopause, dapat magpa-check up pa rin, minomonitor. So, Joy, ilan na ba anak niyo? Isa lang, Doc. Isa lang. Okay, so having less number of children increases the risk for myoma. Yes. Ano bang usual age ng onset ng myoma? Ang myoma, more common siya sa mga 50s. Okay, pero within the reproductive age, so yung mga, ang babae nagre-regla na, pwede na sila magbuntis, nagsisimula na ma-stimulate, lumalaki na yung myoma. Pero ang tendency kasi hindi mo siya ma-detect sa mga bata wala kang symptoms pa Pagkapag malaki na siya, mga 40s, 50s, yan yung malaki na yung myoma, significant na yung size niya, meron na rin siyang symptoms. Kaya siya na, da-diagnose na. Pero within the reproductive age, as soon as the woman starts menstruating, hanggang tumigil siya magregla at menopause, pwede siya magkaroon ng myoma. So sabi niyo, Dok, maraming may myoma na wala naman sintomas. Yes. Walang pain, walang bleeding. Dapat ba screen natin yung mga kababaihan for myomas? May mga certain population na at risk, na mas mataas yung incidence ng myoma. So kung ang parents mo, ang sister mo, or any of your female relatives, meron silang myoma, ang chances na ako mag-develop ng myoma, tumataas din. Yes. So, pero hindi naman kasi cost-effective na, o kumbaga hindi sulit na magpapacheck up po ako kasi baka may myoma ako, pero wala ka namang risk factors, wala kang symptoms, hindi rin So, kailangan. hindi siya cost-effective Hindi siya as a screening tool. Yes. At what age, Doc, would you recommend screening for it? For myoma, kung mataas ang risk factors mo, ako hihintayin ko pa rin na kung may symptoms ka Kung nakararamdaman mo, parang lumalaki ang puson ko, or lumalakas ang regla ko, may sumasakit, doon ka magpa-check. Pero yung generally, ina-advise namin ang babae kapag nagstimula na siya makipagtali, kapag may contact na siya, dapat talaga nagpapa-check up na siya regularly with an obstetrician gynecologist. So mga kasambahay, sa pagbabalik po namin, makikita natin kung ano ang nangyari kay Ma'am Joy mula nung na-diagnose siya hanggang sa naoperahan siya. Kaya mga kasambahay, huwag po kayong aalis, magbabalik po ang Doctors on TV. Magandang araw mga mommy at daddy, mga kasangbahay. Ako po si Dr. Katrina Flor Cruz at ito ang Baby Talk. Ngayong umaga, kasama po natin si Mommy Jeneline at ang kanyang 1 taong gulang na anak na si Alexa. Kumonsulta po siya sa atin dahil po sa ubo ng kanyang anak na more than 1 week na po. Kumusta na po siya ngayon? Naglalagnat po ba? Hindi po. Walang lagnat? Active po ba siya pag naglalaro? Opo. Wala po kayong nanonotice sa kanya na parang mabilis ang paghinga o kaya naman po nahihirapan yung paghinga? Ganun nga po siya pagka inuubo siya. Parang matigas po yung ubo. Okay. Ma'am, tatanong ko lang, may history po ba kayo ng hika sa... Yung kasi niya po. Okay. Allergies po sa inyo? Nanay, tatay? Ako po meron sa pagkain. Ma'am, tanong ko rin, meron po bang naninigarilyo sa bahay? Meron po. Na-expose po ang inyong anak sa usok ng sigarilyo. Alikabok po, malapit tayo sa daan. Opo. Pets po, mga hayop na aso, pusa. Okay, mami, examining ko lang siya ha. Ngayon sa examination po natin, pag titinan niyo po yung ating pasyente, hinihingal po siya. Makikita po natin na una, ang kanyang paghinga po ay mabilis. More than 30 per minute po ang kanyang paghinga. Makikita niyo rin po dito sa tiyan niya at sa kanyang dibdib na humahagod po yung alon ng kanyang paghinga. So ito po yung isang indication na
medyo may effort na po yung kanyang breathing. Ngayon, true enough, nung pinakinggan ko po siya gamit ang aking stethoscope, meron po akong narinig na tinatawag na mga wheezes. Ito po yung parang mga pito na naririnig namin kapag ang pasok ng hangin sa loob ng baga ay masikip. The first thing we have to do is to nebulize using salbutamol. But we have to do it more frequently, every 2 to 4 hours, depending on the response of the patient. But we have to evaluate the patient every so often in order to adjust the nebulization. Bukod po doon, a-advise po natin na una, iwasan po natin yung pwedeng mag-trigger ng mga wheezes o yung hirap na paghinga. Kailangan po, iwasan po natin na si baby po ay ma-expose sa usok ng sigarilyo. Pangalawa, kailangan din pong maiwasan na ma-expose sa mga alikabok. Iwas din po tayo sa mga pets o sa balihibo ng mga aso at pusa na pwede pong mag-trigger ng hirap ng paghinga. So yan po mga mommy at daddy, ngayong araw, tinulungan po natin si mommy at ang kanyang anak na i-address po ang kanyang concern regarding sa matagal ng pag-uubo at hirap na paghinga ng kanyang anak. Muli, ako po si Dr. Katrina Flor Cruz at ito ang Baby Talk. And welcome back mga kasambahay to Doctors on TV. Andito pa rin tayo sa De Los Santos Medical Center in Quezon City. Kasama pa rin natin OBGYN Dr. Galito at ang patient natin na si Miss Joy. So Ma'am Joy, sabi niyo nakakaramdam kayo ng sakit tsaka bleeding po, no? Nung nagpa-check up, ano bang mga test na pinagawa sa iyo? Yung una, Doc, ultrasound. Ultrasound ng mattress po. Anong daw nakita? Yung bukol, ang mattress, tapos yung cyst na may bukol. Yung cyst na yun? Yung ovary na may bukol. Sa ovary naman. Okay. So Doc, ano bang usual approach when we have patients na ganito ang concern? Okay. Ang diagnosis ng myoma uterine, magsisimula tayo with history taking, clinical muna tayo. So tatanungin mo anong nararamdaman ng pasyente, kailan nagsimulang lumaki, anong problema sa pagreregla. Pangalawa, syempre, i-examinin mo yung pasyente. Minsan kasi pag-examine mo, clinch na yung diagnosis mo eh. Pagsamahin mo lang history and physical examination mo, alam mo na myoma ito. Confirmatory na lang actually yung mga ultrasound. Yun yung minimum na requirement natin, ultrasound, para malaman kung anong klaseng myoma, kung myoma ba talaga. Pero in some cases, kailangan pa magpagawa ng ibang mga tests like hysteroscopy, o kaya yung SIS, saline infusion sonography, nagpapasok ka ng tubig sa loob ng matres para makita mo kung meron ba nakaluwang myoma sa loob ng cavity ng matres. In other cases, kailangan gumawa pa ng CT scan, kaya nung kay mami, MRI. Okay? Pero basically, yun lang naman kailangan, ultrasound to supplement your history and physical examination. Sa case ba ni Ma'am Joy, nakapa niyo ba, Doc, yung laki? Oo, actually, medyo malaki na rin yung kay Ma'am Joy. Nakakapa na siya, pero meron kasi tayo nagko-complicate pa na isa pang finding eh. Meron din siyang kasing kasabay na ovarian cyst. So medyo kailangan tayong magdagdag pa ng diagnostic test para malaman ito ba'y isang buong bukol lang or meron bang hiwalay na bukol ng ovaryo, hiwalay pa ang sa matres. Kanina, Doc, may nabanggit kayo, nagpa-blood test pa kayo to test kung yung ovarian cyst ay cancerous? Yes, oo. Kasi ang consideration natin is endometriotic cyst. Meron kasing maliit na porsyento ng endometriotic cyst na nagiging delikado, nagiging cancerous. So, kailangan mag-test muna tayo before the surgery. Kung it turned out to be normal or acceptable, magpo-proceed tayo with the plan. Pero kasi kung lumabas, merong high probability na cancerous yung cyst, ibang approach ang gagawin natin. Hindi lang simpleng alis ng matres, alis ng ovaryo. Mas extensive ang surgery na gagawin. Doc, may medical treatments ba for myoma? Gamot lang? Yes. Oo. Isang approach to treating myoma is medical. So meron kang mga ini-inject na mga hormones, yung mga GnRH. Ang purpose mo is to suppress ovulation para hindi mangitlog ang babae. Pag walang itlog, walang estrogen, walang progesterone na nag-stimulate ng paglaki ng myoma. Pero minibigay mo lang yung short term, mga 3 hanggang 6 na buwan kasi mas marami siyang side effects kaysa benefits. And pag tinigil mo siya,
Ang problem is, babalik na naman siya sa original size niya, ang myoma. So, we usually give this prior to surgery. Papashrink lang namin ng kaunti para less vascular, less madugo ang surgery, and then proceed with surgery. So, basically, yun yung para sa medical management. Sino yung mga kailangan magpa-opera, Doc? Okay. Ang surgery, indicated yan sa mga taong, sa mga pasyenteng may symptoms, okay? Kapag hindi niya na gusto magbuntis, okay? Or sa mga babaeng hindi nagbubuntis kasi dalawang klase ang pag-oopera. Pwede mo tanggalin yung myoma lang, okay? Yung myomectomy, or buong matres hysterectomy. Kapag ang pasyente wala ng plano magbuntis, meron siya mga simptomas ng myoma, pwedeng hysterectomy na, alisin mo na pong buo. Pero kung siya may simptomas ng myoma, pero gusto pang magbuntis. Or wala pang anak. At tatanggalin mo yung myoma lang kasi minsan nga, di ba, ang myoma pwede siya mag-cause ng infertility. So, magandang approach yun. Para ma-retain yung matres, ang chances na magbubuntis siya, tumataas kasi tinanggal mo na yung nagko-cause ng infertility niya. Kay Ma'am Joy naman, sabi niya kanina, meron naman na siyang isang anak. And she experienced symptoms talaga. Napakasakit dito sa kaliwang bahagi ng abdomen. At the same time, may bleeding na kinakailangan pang salinan ng dugo. Tama. Dok, itong hysterectomy na ginawa niyo po sa kanya, may long-term effect ba to sa kanya? May mararamdaman ba siya? Okay. Yes. Siyempre, kapag tinanggal na natin ang matres, consider na siya as surgical menopause. Hindi ka na magre-regla uli. Kasi wala na yung pinagbubuan ng regla mo eh. Pangalawa, kapag tinanggal mo na kasi yung matres, yung ovaryo, maski iwan mo, nababawasan na yung blood supply niya. Okay? So, ang lifespan ng ovaryo, umiiksi na rin. Mas malapit ka na rin mag-menopause. Kay nanay, ang ginawa natin, inalis natin yung affected na ovaryo, inalis natin yung matres na may myoma, pero yung normal na ovaryo, iniwan ko. Kasi 49 years old pa lang, may ilang taon pang ibubuhay yung ovaryo na yon, may ilang taon pa siya magpo-produce ng hormones, malaki ang benefit nun para kay nanay. Okay? Tapos, idagdag ko lang pala, hindi lang kasi surgical or medical ang approach to myoma. Sa mga myoma, remember, may mga myoma na walang symptoms, okay? O malaki siya pero walang symptoms, pwedeng observation tayo, monitoring lang. Hindi lahat ng myoma ginagalaw, hindi lahat ng myoma ginagamot. Kung ang myoma mo, again, walang symptoms, maski malaki siya, pwedeng monitoring ultrasound every 6 months, kakapain, examinasyon. Kapag naging stable siya, alam natin hindi na siya lumalaki, pwedeng mas matagal na yung gaps ng monitoring natin. And hopefully, pag nag-menopause siya, lumiit pa siya lalo. Pag lumiit, hindi na niya kailangan operahan. Oo, tama. And si Ms. Joy was very fortunate because she had the opportunity to undergo surgery here at the De Los Santos Medical Center. Thanks to De Los Santos and of course to you, Dr. Galito. So Doc, we were fortunate to get a copy of the video of the actual surgery of Ms. Joy. Doc, baka you can orient us anong nangyayari po. Okay, so yun nandito sa left side ko. Kita niyo yung pusod? Okay. Pusod, yan yun sa ibabaw ng pasyente. Nandito naman yung paanan. Okay? So, ngayon, nasa part tayo na, yung nasa taas, yung nakaklip sa taas, ano yun eh, yun yung normal na kanang ovaryo at tubo. So, nirelease na natin, ang nasa gitna, ito yung pinakamatres. Nandito naman sa baba, yung kaliwang ovaryo at tubo. Inalis kasi natin yung malaking cyst na eh, so ang natitira na lang dyan yung pinaka-fallopian tube. So, nirelease natin, tinatali na natin yung taas. After nyan, pwede na nating alisin yung matres. Okay, ito yung parte na nakalas na natin yung kaliwa at yung kanan na tubo at ovaryo. Nakikita ninyo, gumagalaw na ng loosely. Ito nasa gitna. Yan yung matres, ang laki niya. Mas malaki pa siya sa dalawang kamay na pinagsama. Okay? Kaya siya malaki kasi yung myoma nandyan sa loob. Mamaya magpapakita tayo ng picture ng nakabukas para makita ninyo yung myoma rin. Inaalis lang natin siya buo, yung matres kasama ang myoma. So Doc, after the surgery, ito ang nakuha nyo sa ovaries and matres po, no? Okay. Yung unang nakita natin picture, yung buo pa siya, yun yung buong matres kasama yung kaliwang ovaryo at tubo. Inalis natin siya ng buo. Kita natin dito kasunod na picture. Ito, actually nakataliko dito kasi gusto namin makita yung likod. Ito yung kaliwa. So, yun ang orientation niya. Ito kapag binuksan na natin,
Yung nandito sa side na ito, yun yung cyst ng ovaryo, pati yung tubo. Ito naman yung close-up ng myoma. Okay, ang laki ng myoma kasi mga 6 centimeters siya. Yung cyst mas malaki, mga around 8 centimeters. Pero inalisan natin buo, yung iniwan natin, as mentioned, yung kanang ovaryo and tubo kasi normal naman. Yan ang buong myoma na yan. Yan po ang nagsasanhi ng malakas na pagre-regla ni nanay. Okay, yan din ang cause ng pain, Doc. Yung pain naman, mas ina-attribute natin doon sa cyst. Dahil sa, anong meron sa cyst niya? No? Endometriotic cyst. Endometriotic Benign din cyst. naman. Alright. Non-cancerous. Okay, so later mga kasambahay, pag-uusapan naman natin yung post-op care ni Miss Joy and yung mga long-term effects of hysterectomy. Abangan niyo po yan sa pagbabalik ng Doctors on TV. Magandang araw mga kasambahay. Ako po muli si Dr. Casey Reyes for another episode of Skin Link. So, ang topic po natin today is Furuncle. Furuncle po ay isa sa mga type ng infection sa skin. It's a common bacterial infection. Usually, nakikita po ito kung saan merong mga hairs or buhok. Usual location po nito ay sa nape or sa batok. Nakikita din po siya sa axilla or sa kilikili at saka sa groin area. Kasi doon po madalas nagkakaroon ng moisture sa hair and prone po magkaroon ng infection, especially bacterial infection. Usually po nagsistart ang furuncle as tender or tender po ibig sabihin kapag hinawakan nyo masakit and medyo namumula po or erythematous, tapos it's usually around the hair area, which meaning is perifollicular area. So, nangyayari po, lumalaki po yung redness or yung tenderness around the area hanggang maging round siya. Circumscribe, ibig po sabihin ng circumscribe, well demarcated para pong coin size. And then, usually po nagde-develop ng suppuration or nana. So, sino po ba usually yung predisposed magkaroon ng bacterial infection ng skin, especially furuncle? Usually po, ito po yung mga immunocompromised na tao or yung mababa yung immune system. And pwede din po siya sa mga tao na nagsasuffer ng systemic illness like HIV or meron pong blood dyscrasia or mga blood disorders or blood leukemia. Or pwede din po siya mangyari sa mga tao na may malnutrition. Pwede din po siya mangyari sa mga tao na may walang skin barrier function. Ito po yung mga may atopic dermatitis or skin asthma. And then, pwede din po siya mangyari sa mga tao na may nag-renal dialysis. Kung walang central na plugging, kung hindi lumabas yung nana, we can do incision and drainage para kusang mawala yung nana, and we give oral antibiotics that will cover Staphylococcus species. Kasi usually ang cause po nito is the bacterial species na Staphylococcus. So pag maliit lang po yung lesion, usually we just advise the patient to apply warm compresses para proper yung drainage. And of course, we advise the patient, and then at the same time, we ask the patient to apply antibiotic ointment like mupirocin ointment. That's why sometimes we perform bacterial culture kasi minsan pag resistant na, hindi na nagiging effective yung antibiotics. So sana po meron po kayo natutunan sa topic po natin for today. Ako po muli si Dr. Casey Reyes, and magkita-kita po muli tayo next week for another episode of Skin Link. At nagbabalik mga kasambahay ang Doctors on TV. We're still here at the Del Santos Medical Center with Dr. Galito, OBGYN, and our patient, Miss Joy, who very fortunately just underwent surgery. So how was your experience during the surgery or after the surgery po? Okay, Doc. Okay, si Dr. Cedric Galiato. Okay, successful naman. Did you have any other complications bukod sa blood pressure? I mean, may bleeding ba or any other problems? Okay naman, Doc, lahat. Okay na. So, Doc, the course was generally unremarkable naman. Okay. Anything she can expect or may mga bawal ba siyang gawin the next few days after surgery? Siguro for the next 2-3 weeks, wala mo ng heavy lifting, no strenuous activities, wala mo na mabigat ng trabaho po. Tapos, ang mahalaga lang yung pinayo sa inyo na antibiotics,
pain reliever, yung kung paano ko po kayo tinuruan ng tamang paglinis ng sugat, sundin natin, proper hygiene sa katawan, yung binder, abdominal binder para meron kayong suporta, hindi kayo mahirapang kumilos. Tapos, babantayan lang po natin, tapos make sure po sa schedule ng follow-up ninyo, makabalik kayo kasi doon natin malalaman kung okay na tayong lahat. So far, wala tayong problema maliban doon sa pagkontrol ng blood pressure, pero ngayon okay naman na, pwede na umuwi si nanay, may go home na anytime. Yun na lang, babantayan na lang natin. Mag-follow up po tayo maayos. So, magkalimutan ng follow-up. Marami kasi hindi na bumabalik eh. So, Doc, we're truly very grateful for the opportunity she was able to have surgery. Doc, also thank you for joining us this morning and all for the information and everything you've given us. Any final message po sa audience natin? Yeah, sa mga patients natin, sa mga babae na may mga nararamdaman, actually maski wala pa kayo nararamdaman, pero gusto nyo lang magpa-check up for general wellness check-up, gyne check-up, pwede kayong bumisita sa akin or dito sa De Los Santos. Marami po kami obstetrician dito na nagtatrabaho. Pwede nyo kami konsultahin. Meron kaming clinic na especially catering to women. This is the Women's Health Center. You can reach us through 877-3888, local 7124. Okay? And also, I have clinic here regularly. I have a Wednesday, a Thursday, and a Saturday clinic. I'm at room 516. You may come visit me also if you have any problems. Okay, and of course, Ma'am Joy, may gusto po ba kayong sabihin? Una-una lang sa lahat, salamat kay Kuya Daniel, tapos sa staff ng Action UNTV, kay Dr. Cedric Galieta, salamat Doc. Maraming salamat. At dito po sa De Los Santos Medical Center, salamat. Ayan. Thank you, Doc. Thank you, Ma'am Joy. Mga kasambahay, huwag po kayong aalis. Don't change the channel. Di pa po tayo tapos at babalik po ang Doctors on TV. Good morning once again, mga kasambahays. Welcome to Naturally Yours. And this beautiful Sunday morning, pag-uusapan natin ang napakasarap na pasta. Magugulat kayo kasi hindi tayo gagamit ng regular pasta. And let me just introduce to you the ingredients of our food and our menu for this Sunday morning. Don. This is composed of zucchini. Ito, unlike ordinary pipino, ang zucchini na kahit mukha siyang pipino ay very rich in minerals. Ang minerals niya compare sa ibang vegetables ay a little bit higher, no? And since ito kahit green ito, usually kapag greens mataas sa protein, but this one in particular is very rich in vitamin A. Okay? And if you will notice, kung may mga readings kayo nakikita, mataas din ito sa minerals like magnesium, potassium, and zinc. Ayan. Napaka-simpleng intindihin kasambahays. Ibig sabihin, kung ito yung kainin natin, lalakas ang ating resistensya sa ating katawan para hindi tayo mabilis tamaan ng mga sakit. Ayan. So, Miss Dons, can you tell us kung in very briefly, kung paano to prepare mga kasambays? Napakasimple kasi you only have 4 actually ingredients na nakikita dyan. Onions, garlic, tomato. Yan ang unang isosaute on olive oil. Yun ang importante, olive oil. And after na saute ito, saka na ilalagay ang basil leaves. And then after which, i-on top na sila dito sa nagawang nahiwa na Ayan mga kasambahays. Sana once again may natutunan kayo sa preparation, may natutunan kayo sa application kung paano natin mapapasarap ang nakikita natin hindi masyadong pinapansin. Ito pala ay pwedeng gawing pasta or substitute sa ating pasta na nagtataglay ng napakaraming health benefits. Ayan. Sa susunod mga kasambahay, magkikita-kita ulit tayo next Sunday. Dito lamang yan sa Naturally Yours.
At nagbabalik mga kasambahay ang Doctors on TV. And Doc Lady, I'm sure you will agree, another very productive, very informative episode. And a successful one too. Successful. Lalo na sa talaga. pasyente, oo. Oo. So we'd like to thank the Los Santos Medical Center. Very generous. They offer the free surgery for our patient. Remember mga kasambahay, if you have unusual bleeding, painful menses na recurrent, magpa-check up na. Baka kailangan operahan na talaga. Kaya, katulad nga sinasabi ko sa lahat ng mga kababaihan, lalo na yung mga nanay, na huwag nilang papabayaan yung sarili nila. Minsan kasi sobrang busy na ng buhay ngayon, alam mo yun, lagi nilang una ng lahat para sa kanila. No? So, hindi lamang tuwing Women's Month, but I think every woman should take the time for yung mga check-up. Importante yan, Doc. Kahit walang symptoms, Kahit no? walang symptoms. So, kahit walang nararamdaman, magpa-check up. Iba pa rin yan. And once again, ang facilities dito sa De Los Santos Medical Center, truly world-class. Yes. Very advanced, very modern, delivering quality but affordable healthcare services. Of course, we would like to thank the President and Chief Executive Officer, Mr. Raul Pagdanganan, the Vice President for Medical Affairs, Dr. Nilo De Los Santos, and the Assistant Vice President for Marketing, Mr. Mark Funelas. And of course, to our guest this morning, Zedric Galito, MD. Yes, thank you, Doc. And also, thank you to our partners na talaga naman lagi sumusuporta. Fiber C, your real-time release vitamin C, My Clinic, and of course, sa Tawi Medical Center, maraming salamat po. At lalong-lalo na sa mga sumusuporta, Doc JM, na nanonood. Kung hindi sila makapanood ng live, nanonood yan online, no, ng ating mga episodes. Ating mga kasambahay, maraming pong salamat. And mga kasambahay, we'd like to remind you that we have resumed the monthly free thyroid clinic of UNTV that occurs every second Monday of the month, 3 to 5 p.m. at the Rotary Center in Roses Avenue in Quezon City. Second Monday. Every second Monday of the month, 3 to 5 p.m. Libreng consultation, libreng biopsies kung kailangan. So until next week mga kasambahay, be safe and stay healthy. Magkita po ulit tayo sa susunod na linggo dito lamang sa Doctors on TV.